sa gabing to. Malalaman na klase ng tao talaga ng Monterrey. Gagawin ko ito para kay Arao. Talaga na. Teka lang ho, gusto ko kasama si Papo. Pinakagay ka na ni Manong sa loob. Teka na. Ikaw ang bahala kayo pa ito. Talaga na, bakit? Manong Matman, to show my gratitude, I'm inviting you to come to my book signing para mapirmahan ko na yung ibang books mo. Ano lang, Manong? Hindi lang. One. Hindi na galit si Matman kay Matman. Picture para gagayahin ni Matman sa painting. Si Matman mag-drawing sa libro ni Miss Mia. Hindi ako ate! Sinabi lang hindi yung katapos. Ako magsasabi ng gusto mo! It's okay to not be okay on July 21, 9:45 p.m. Pagkakapit sa kasama ng kakain. Hindi tayo susuko na yung tingnan mo. Nakakalabas din tayo lahat dito na magkakasama. Ayos eh. Saan ka pa talaga tumira? Baka madami ka sa gulo ng buhay ng mga yan. Nagdamay sana yung anak sa limay. Asawa ko na inakaw mo. Oras na. Lahat na tayo. Ito, nalagay ko na sila dito. Naging magtapon ako. Buhay ang nakataya. Lahat ng hinihingi natin. Time is ticking. Sins of the Father. 9:30 p.m. Nanood naman siya. Pinashing na, kinuskus mo pa. Switch to New Ariel Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang kotsa. No more kuskus sa washing machine. 750 lang per wash ang New Ariel Liquid. Ang laking abangan ng barangay ngayon. Mag-Bits and Healer for fast relief mula sa barangay ilong kahit kailan, kahit saan. Bits and Healer. The epic search is over. Gold, nasa bato na. New Golden Chicken Curry Filet. Oh my gold. Ang sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. With aging, nagkakamuscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strict Ensure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Ma, nagluto ako ng adobo. Nasaan ko yung alam? Nakagalitin mo kasi secret mo. Have your chicken cubes. May sarap ng isang buong manok, kaya hindi sarap ang adobo. Ang sarap ko yan. Parang nandito ka lang, ha? New Double Pack, 10 pesos lang. Every Filipino deserves the gentlest care down there. Dapat. PH Care. Our gentlest care, PH Certified. See forever Filipina. Gentlest care for everything. Our gentlest care for every Filipina. Milo Morning Champs. More and more ang challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. Mag-Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo Morning every day. Hello? Sakit ng ulo ko. Ikain mo lang. Hindi pwede. Soft drinks? Sakit ng ulo? Diba, Jessica Gad? Pwede ba sa akin? Baka may side effects. Maraming hindi pwede. Pero ang Biogesic, pwede. Sa buntis, sa walang laman ng tiyan, at seniors. Pwedeng-pwede pala. Sino man, kailanman, choose Ingat, choose Biogesic. Ano ang gagawin yan? Natakam yan! Lucky Pansit Canton! Takam bango! Takam sarap! Kakain na yan! Lucky Pansit Canton!
Use Domino's Stick with 24 hours perfume pa mo. Iwas kulog, iwas pa ulit-ulit na ba? Perfume pa na ba? Oh, Birch 345. Ang gatas na may tripping lakas. Tulong sa pinakas, ang lakas, at immunity lakas. Araw-araw ng sarap. Ang tripping lakas ng Birch 345. 750 lang per glass. Sulit. Wow! Kakaibang bok sarap. Sarap po daw. English germs at nagkik, Vito Aircon Cool. Safeguard extra strong cool. Germs off, aircon cool on. Ano to? Nescafe Creamy White. Salit sa mga to? Kasi leveled up ang creaminess. Sarap ng Nescafe at more creaminess from Nestle Milk. Ito na. Ang new Nescafe Creamy White. Level up na. Ano? Dami ka na rin lakad niyo? Tagal mo na pinag-ipunan na. Wow, gagawin mo ang iwan ang outing mo para yung mga palaro. Post na pinigro yan. Mopos tayo pinito na. Pause na muna. Dahil ang gaming, dapat mapumana. Diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Non-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Sawa. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Start your day with a creamy cup of soup. Just pour, add hot water, stir and wait for 1 minute. Soup and go, your 1-minute breakfast. Promise, babe, hindi ka mabibitin. With Bet 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. Oh no, taas! What would a Similac Gain School Fast Learner do? Aha! Magkakaroon bundle! Similac Gain School with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Daddy, up here! Iping! Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the clear cause of pain. With care. Panatagap ko. Sobrang sakit! Panatagap Flanax. From Taisho. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the clear cause of pain. With care. Panatag ako. Sobrang sakit. Panatagap Flanax. From Taisho. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the number one and strong beer in the world. Ulit yan, hanap ka pa sa stage. Mel TV Mic. Mel TV Vlog, good evening. Andito na po si Fatima. Tanggol, ikaw ang bahala kay Fatima. Make sure she's safe. Gregor, salamat naman at nakarating ka. Noon nakikiramay ako sa pagkamatay ng anak mo. Salamat po. Ang report sa akin ng kapulisan, wala pa raw silang suspect o ebidensya kung sino ang umatay sa anak. Hindi mo naman kailangan ng ebidensya ngayon na mapunta kung sino ang mga nito. Si Tanggol lang naman may kaya mo mga nito. At kaya mo maganda sa sarili ko.
sa ating mga malilay. Kung ano mo ang pagawa niyo sa akin po. Ano yun? Siya naman bastiyak. Rigor, kailangan ko lang isalaystay mo ang totoong nangyari, yung sakit na nararamdaman mo pagkamatay ng bukma. At kailangan mo malaman ng nakong tao at makakiganti ka sa ginawa sa'yo. Sabihin mo kung sino alam natin pumatay sa anak mo at siya ay di dapat wala. Nasa ako ba yan? O kaya? Saan mo sa akin? Check na po. Ayos ka na. Pagkatapos nito, doon na kayo sa bahay ng diretso. Doon muna kayo tumira. Salamat, Uncle, pero mas mabuti yata kung lumayo muna kami sa gulong. Doon na lang muna kami sa cemetery kasi mga makita. Pinagpatuloy sa amin. Ate na, nangako ka nung night. Ang sinabi mo, pupunta ako kayo. Pero ayaw naman namin maging masakit sa pamilya mo na kayo. At sigurado naman pagkatapos ang hindi natatapos sa mga grero. Ligtas kami, kahit walang protection. Hindi bahala ka. Basta nadalawin ko kayo sa cemetery. Para masigurado kong kaligtasan niyo. Salamat, Uncle. Salamat sa lahat. Lagi ba? Kung hindi ka sigurado at nagdadalawang isip ka, huwag mo ituloy. Inisip ko kaligtasan mo. Hindi mo kailangan gawin to. Lamang ko to. Hindi, Tanggol. Naging habang ko dito, pinatahimik nito ang Panginoon. Kaya hindi ko ito ginagawa para sa akin lang. Ginagawa ko to para kay Lola Nati. Kay Lola Toto. Kay Tito ito. At kay Babu. Nakaparaan ko para maiganti sila. Kasi pinapalako ko sa'yo. Nandito na ako para sa'yo. Hindi kita iniiwan. Nasa likod mo ako. Diba nasa pagdating sa napapa niya? Hindi ko nga alam kung ano yung papakain ko sa mga anak ko. Umaasa na lang ako sa asawa ko. Saan na siya titira? Palimos po. Salamat po. Ang lunch. Pinali. Ano ko ba naman to? Very blessings mo na. Ito, pinagkakot ito, tama na. Lord, wala na. Huwag niyo na ako isipin bukas. Ano ka pagmamahal sa akin? Nakadalaw ko dati. Minis ko na nga eh, pero wag kang susuko. You have become a hero to yourself. This is your way.
MMK, Sabado, 8:30 p.m. My son works hard at class and at home. He used to suffer from pamamanhid at tusok-tusok. One of them continues to be their playmaker. Ball kept tonight. And down it goes for Andy. Our skills play Melendez makes it a set. Galamese, Kumaba. Dinesti. Sinuri. All's here. Get your tickets now via ticketnet.com.ph. Do we have to? I'm just kidding. You know what? It has been a long rebuilding since Kemba. I know people have been there for a bunch of years to just have not found, whether it's injuries, not the right group of guys, but I feel like if you're a Hornets fan, this is the draft that they did right. I think they got the guys they wanted. I think this is the beginning of something good for them, especially their guys and Melo and stay healthy. Something people can't keep a change. Because it starts with him. I mean, everybody, the way he plays, it just is so freaking exciting to watch. And it's how many games are you going to get out of him? And then is his leadership the type of leadership that's going to inspire the team to be good on both ends of the floor? There's been a lot of, turmoil. And if they can, just let it for the ball. For them, I think they're just trying to find their guys. This is the time to do it. These drafts, this draft, and that draft are going to be great. And then they just want to compete, stay healthy. Let's see, no. Sabi nila, unlike my dad, but the upgraded version, pati probiotic drink niya, upgraded din from what dad had before. Let's know the light. It has probiotics plus prebiotic fibers for a healthier tummy and stronger immunity. Touch me on the light. Upgrade na. Good drinking. Sabi ni Bada, ang kipawis pa. Sorry, malakas sa surgery. Hindi. Kaya ay quick jumbo tayo. Ang ganun naman na lang, 750 lang kada na ba? Tapos hindi na order pa. Five. Sabaw pa lang, ulam na. 1 minute to rest. Pero ang mating yung nabiglang, may real beef taste. Sabaw pa lang, ulam na. Mapapatay ka lang. Tuwakin mo yung mami. Hindi ka mapipigil. With backing aching, because sa loob ay secure at napakamaling payment options for fast cash in and out ng kanalo mo. Ibang swerte no. Bet8.ph. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake big, 40% bigger. Para si Bobby, Pusko. Unique Robin, favorite. Six the fresh eggs and milk for the mac and cheese na lang na nakakabusog. Lemon square cheesecake big. Sarap mag-road trip. Bakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. Sobrang sakit. Panatagsak na anak from Tyson. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. Sobrang sakit. Panatagsak na lang. From Tyson. Mula ngayon, with Haji Kimsa, kids will say, I love the delicious. Sino mag-Haji Kimsa? Parang more luti, more kisa. I love the delicious. Haji no more.
30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Ay, pag lumabo lang mata dito. EO Executive Optical, Expert Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Hello, love your eyes. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth and increase. Also available for teens. Kailan sa cellphone, magpakit sa tablet, sagad sa computer, overexposed sa gadgets. Naku, be active, live healthy. Optine Health. Optine has contained vitamin C, A, and zinc. Maaaring makatulong ang Optine with exercise and proper diet. Malabo yung puro gadgets. Ang maliwanag, may Optine. Kitang-kita ang kalusugan. Talaga pala, ang opinion ay hindi naman at hindi dapat tuloy ipagawa ang mabuhay na sakit. Ang fish ang bakal. Ano, edi, bakit? Parang gusto niyo makatikin. Ano pa yung pilsen? Studying basketball, I call it a big part of my life to be great, be good at everything. Yeah, be passionate about something, being really good at the It's game day with the 88 Sports. That's it.ph. Ang programa nito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay na magulang ang programa. Maaaring may nasasirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi langkot sa mga bata. Magandang gabi sa inyo lahat. Ako po ang Olivia Guerrero. Alam ko natin na ako taon. Matagal na ako sa mundo ng politika. Nagsilipit ako bilang konseral at vice mayor. At nangyari ang lahat yun dahil sa akin dito. Guerrero. Sariling kapatid ay lumalaban bilang vice mayor. Alam mo natin na mag-isa sa pamilya. Kaya ang alam ko ay naungan sa kanyang ambisyon na wala siyang pakialam kung makaapak ang pagbago. Ang sa unang pagbigat sa aming damdamin ng namin pamilya ay ang pagpatuloy ng pagpapasto sa aming kapatid na si Olivia. Nagtataka kayo kung bakit hindi ko sinusuportahan ang mga Guerrero. Dahil ngayon, namulat na ako sa katotohanan. Alam ko na at nakita ko na ang kabulukan at kabaluktutan ng pamilya ko at hindi ko na yan masipura. Ngayon po napatunayan ko na ang paano ko magsilbi sa inyo sa ating mga kababayan na ating mga tayo-lungsod. Nagkakaroon tayo ng maraming struktura at ang nagkakaroon ng dagdag na services para gumanda ang buhay ng ating mga lungsod. Wala naman silang nakasabi sa inyo. Wala silang pakialam sa Manila. Wala silang pakialam sa inyo. Ang gusto lang nila, ang bayaran at protektahan ang kanilang reputasyon. Pero ang totoo, sama silang tao. Mga manggagamit sila. Mandaraya. Mga magnanakaw, ang bigit sa lahat, mamamatay tao!
hindi lang yung aking mahal na kapatid ng Olivia. Ang may patuloy na maniwala. May isang tao dyan na mapapagpunwari na tumakas pa yung bilang ngayon. Nakilala sa pangalan ng Angkol. Ayaw ko naman isipin yun na sinasabi ko ito dahil gusto ko sa isira sa akin. Kaya naman, ginawa ko, inikita ako ng isang tao na magpapatunay ng tunay na pagkatao ni Angkol. Meron tayong bisita ngayong gabi. Espesyal na bisita. Sa usapang pangalan, palakas ng sinasabi ko. Isang biktima ng mga relero. Si Fatima Benito! Nandito po. Si Corporal Rigor de Mariba. Sasalik-salik po siya. Kanyang alam na ito. Fatima, sigurado kang gagawin ito. Kung natatapos ko mo gawin, baka malagay sa laman ng buhay mo. Si Fatima Benito! Kumusta si Papa dyan? Hindi naman siya. Marami naman. Pero meron akong kailangan kung saan yan ako. Ako po si Corporal Pero Pagpata Elea. Nakasain ako sa munisipyo niya. Ang lugar na kinalawihan ni Angkol Montenegro. Ako ang talaga ako ang tumayo ama niya. Pero hindi ko siya natulog. Walang maging tao ang hinihingi makita pa rin niya. Nakatunayan ko, nakulog yan dahil sa droga. At ako mismo ang nakukuli at nakapakulog dyan. Walang pinalas ang Angkol Montenegro sa pamilya ko. Hindi gulo, permiso, at masabi. Dahil kung magkakawa na ay isang malaking sumpa. Si Angkol Montenegro ay sasalot sa lipunan
Si Tito, nagpagalitan pa siya sa mga piyero. Para nasaktan si Tango. Kahit magsama-sama pa sila lahat mga kalaban ni Tanggol, hindi nila makapatumba ang anak natin. Bawat lalapit sa kasama ng mga kapatid. Makakalabas din tayo lahat dito at magkakasama. You want great hair? Better put the cha-cha-cha. My sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooth out the chest easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Ba't tayo nga kasi makadandras yan? Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and decay from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. The epic search is over. Gold. Nasa ato na. New golden chicken curry fillet. Oh my God. Ang sarap. Sulit puso. 99 pesos na. That's what we are. Ay, hindi naman ang pasigis eh. Hindi kinain sa buko. Pero kaya na, ayaw na tao. Mas good sleep, isang ganyan. Big Terex, power play. Ang hindi ka naman linis, hindi man siya. Sa ayaw. Birch 345, ang gatas na may tripping lakas. Tulong sa brain lakas, phone lakas, at immunity lakas. Araw-araw yung sarap at tripping lakas ng Birch 345. 750 lang for last, sulit. Sa lagnat namin, Matic, Biogesic. Kaya sa lagnatan na to, Matic, Biogesic for kids. Basta inulatan ko, ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwalaan ko. Biogesic for kids. Hindi natin yan. Ang pagkakasal sa tingin ay, di lang malaki. Ang laki-laki! Kita at pa, pinagsawa, di lang masarap. Ang sarap-sarap! Sulit! Kaya son, kasal! Sarap na sa chicken na sa Sugat sa butoong tibay. Wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Mahal ang mga gamot. Meron mo ba? Baka hindi magaling. Ang mahalaga po, alam niyo, dapat gawa ng experts. Tested and certified. At pioneer sa genetics. Magkakpa sa bansa. Siguraduhin ang quality. Dapat DGP Genetics. Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic ang black coffee na pinakamasarap sa napakasarap. wala sa'yo! Kumbaga pala, kumagkabis ka na. Mag-type na! Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalinis. Pero sa tayo, ang gusto ang linis. Tayo, ang gusto linis. Kaya truba mo. Uy, Pansit! May hipon ba? Mahal ang hipon ngayon na. Okay lang ba? Ay, mga shrimp cakes tayo. Huling-huli ang sarap ng hipon at spices. Rinse it out! Ang bawat biyahe ko para makapagtapos si Marco.
mas maraming nutrients complete from A to Z. Tulong para malakas ang puso, matibay ang resistensya, alaga ang mata, at buong katawan. Yan, isa pa. Sentinel Guns, alagang di magugulat. Ready to enjoy more Chicken Joy's moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Chicken Joy. Try the new Chicken Joy Pumpkin Bears. Honestly, hindi ko nabibigyan. Hindi ko mabibigyan sa laro kung secure at napakaraming payment options for fast cash and out ng karalo mo. Ibang swerte mo. That's innate.image. Looking at Similac Age School Faster Merger? Similac Age School with added gangliosides supports faster brain connections for the children. Mula noong hanggang patuloy tayong mababalita at maglilingkuhan sa bawat mamamayang Pilipino. Ito po ang DZMM. Yung ako sa Eastern, una sa balita, una sa public service. Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Pero namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, para walang umiwas. May Plenex Forte para dyan. Gawa sa natural na labundi. Plenex Forte Zero at Plenex Forte Capsule. Para sa ginawang langgam, Plenex Forte. Tigil ang ubo at hika. Tigil ang hinala. Sa labundi, alam na, Plenex. Ang resort mo, may inapon tuna, siksik, sarap at sulit. Piling konti lang ang mantika. Nasap na masarap, masarap. Switch to Submarina Corn Tuna. Hello? With dessert. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Dahil si baby, mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Studying basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Passionate about something, being really good. It's game day with Bet 88 Sports. That's innate.image. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero iwasan sa ayaw ng bilis. Red Horse is strong, the number one electron beer in the world.
magalit. Hindi sa mga kaibigan mo. Alam mo kung gaano kasama ang kapatid mo. Dahil sa isang sinet ko at mga sekretong nalaman ko sa pamilya nila. Pinagpapatay ako ni Negito. Pinagpapatay sa bahay. Tawag ako tapos yung box ko na yara. Ito dito. Dahil sa wala ang aking lola na aking Pada kami. lolo tatay. Ito dito. Ano ka? Tapos gaso ka? Pinagdaanan niya kay Miguelito. Matapos siyang gamitin, basta na lang sila papapalit. Siya at ang buong pamilya niya. Ganyan ba ang taong inuboto niyo? Nilalait ka nila, inaati, pinagtatabunan. Ako nga mo pala silang yakapin at akin. Kahit ang pagkakilang naramdaman ko sa kanila. Kahit ang pamiluan niya sa akin. Babalikan natin sila ng kabutihan. Panginoon, hindi ko na ulit tulong sa inyo. Bigyan niyo po sana ako ng lakas ng Diyos at libo ng pag-iisip na lahat ng mga sasabihin ko ay magagaling sa aking puso't isipan. Bigyan niyo po sana ng direction at ng mga tamang tao na manigit nila at masisimpi ngayon. Pinapangako ko na para ko ninalo. Pagsisilbihan ko ng maayos ang lahat ng mga tao. At aayusin ko ang buong Maynila. Okay pa na yung kain sabi nga. Tatanggalin ko ang lahat ng katwala. Leather ni Blo. And then, At hindi pulin ko Lela. ang lahat ng mga tao Ne. na gumagawa ng Lela. pagmamagda Balik mo kayo para sa ah. buong Maynila. Hindi pa maglalab ng cartoon. Kaya Bye! hindi ko sa aking bahala. Ha? Alam mo kung hindi niyo man pababayaan. Saan mo na sa kanya? Oo, kaya ba? Sir Bravo, leather, ano? Sana may panalig ko namin sa labong ito. Oh, shoes mo na. Tulungan niyo kami, Panginoon. Pero, okay pa na. Tulungan niyo po kami. Limon na lang na yun. Okay pa? Okay pa na. Lunch size. Ha? Sino pa si Tanggol? Siguro ang totoo yun, pero itong buwabong ito ang makakapagbabago sa lahat ng pinagdadaanan ng mga Manileo, sa lahat ng pinagdadaanan ng iyong pag-iyak. Tuloy mo, ito na, huling gabi. Tama-tama tayo, panalo, ang bagay, Pilipino,
lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ito na yung relationship niya. Nasaan si Manuel? Ya toto, din, kita ako. Ay, toto, toto, ato. Ato, nalipat na ko. Oh, Ay, fishy. let's fight. Fishy. Mel, Suraya. Hindi ang tennis pala. Di ba, mo na namin kuya? Muna. Rubber school. May nakalabulubos na. Okay. Ate ka, sige ka, Mike. Oh. Now? Ilan? 1K. Ala, Diyos ko, bait ako na pa. Kaya 1K. Ang down payment, ang samon nga. Kaya mo pa lang nasusunod ko. Carolina lang, gusto niya lang artist. Kaya mo man ito na
Sabi sa Diablo, pinatay sila gamit ang automatic weapon. Galing ako doon. Wala nang isang tama ng para sa padero sa mga gamit. Walang ligaw na bala. Sis Rina Rose Vlog. Good evening. Pasensya na. Naglinis ako ng aquarium kasi ano na, brown ng color ng tubig. Baka mamamatay yung mga alaga kong isda. Ate, may tao dito. Hindi kami naghahanap ng gulo. Every day holds an adventure of a lifetime. Welcome to your Cape Escape Plaza. It don't matter if you're black or white, racing stripes. Trouble is your new best friend, Mr. Box. Live nuttier ever after Nutty Professor 2. When in danger, call the Bike Ranger. Team Edward, Team Jacob, debate never ends. Twilight Eclipse. Start your next adventure with new time movie hits on GTV. Magandang tanghali po. Oras na para sa naiinig na kita. Ito yung tatlong identity rate traffic na ilang beses tinakit ng water cannon. Sis Marisa Vlog. Dito sa Dagupan sa dito. Ang sarap ng Sabado. Really excited. Makaparami ko ng kanin dahil dinadayo natin ang pinakamasasarap na pagkain sa Pilipinas. Isa sa mga may pinakamasarap na halaba ang Happy's Super Duo, very creamy. Ang sarap ng Sabado. Dahil iba't-ibang ang malakas ang challenges ng ating mga kaibigan. Ang sarap ng Sabado. Dahil lagi tayong busog sa tradisyon at mayamang kasaysayan. Ito ay isang sinaunang proseso para ma-preserve ang mga isda. Ito sa Infanta Quezon, nakakapag-enhance ng flavor ng lampayon. Ang sarap ng Sabado sa paborito nating food adventure show on Philippine TV. Pinapadun sa sauce, tapos may pinapakain toppings. Wow! Pinasarap Sabado 8:15 p.m. Every post is a mouse. The truth's in the dance. Sabi mo sa lang ito. Pagkakot Wednesday, 3:30 p.m. on GTV. Ako po, may kasalanan. Hindi makapagpapalisan. Sana maging super hero na lang ako. Hindi ko na ang tunay na kapangyarihan. Pero,
You're watching G-Flex on GTV. Hindi ako makapaniwala na tumutulong ako sa CIA. Dapat ibalita ako na lang po. Alam kong ganito ang nabasa mo. Dapat, maghintay ka muna ng ilang araw. Kailangan mo si Jackson. Sige. Hayaan mo siya. Go on. Ito na po, sir. Sir. Pastor. Salamat. Tatawag ko si Nancy. Gagamitin mo ang telepono. Sige. Nagtitingnan ako. Ay. Sige. Andan sa Eddie. Hindi ka madaling naglapit. Dahil yun ang gusto ko. Kaya nga, marami nakakahanap sa akin ngayon. Halimbawa na lang, ang CIA. Nahirapan tuloy ako pati na ang negosyo ko. Mahirap na negosyo ang pagbibenta ng armas, Mr. Anderson. Isa pa sa dahilan. Nabasa mo na pala. Para. Nakakamangha ang kayang gawin ng teknolohiya. Sabi na, ang nangyari sa akin, hindi masarap ang tandaan. Oo, sagot na. Peking litrato na sa CIA. Hindi. Peking informasyon. Mr. Anderson, maraming pera at pagkura sa Washington na kailangan para hindi ako bumigay. Peking ang plano ko. Hindi ko maintindihan kung sino may pakanan nito. Baka may taong gusto paniwalaan ang mundo sa iyong pagkura. Baka may gusto magsimula ng malaking gulo sa ibang bansa. O di kaya-kaya. Magandang kwento, hindi ba, Mr. Anderson? Pwede rin naman gawin niya expose. Mr. Anderson, mag-iingat ka.
and challenges. Makarang follow at bagong friend. Well, mind your own business. Bakit kayo magkasama dalawa? Even Roka? Change status na rin from single to in a relationship? Here it is. Call it His Arms. Weekdays, 5:55 p.m. on GTV. Darlene, coming home. Never felt this close. Afternoon Fever, Monday to Friday, 3:30 p.m. on GTV. Exclusive stories, watch video reports, and live stream all in one app. Go to Apple App Store or Google Play Store. Search for GMA News. Look for the official app like GMA Integrated News and GMA Media. Install and get started. From news to lifestyle to sports, we've got everything for you. Not always free. GMA News online at Balita Nas. Nasa kamay mo na. Hasta la vista, señora. Ang paborito nating kagalupa. Maaari niya nang harapin ang barking. Ililigtas muli ang Encantasia.
Nandito na po ang pagkakas. Madaling nasa ng balita na binubuhay ng Jerusalem. Kahit wala itong ginagawa. Wala kinakain ng para dito. Para sa mga mahal ng pagkakayaman ng Heritage, nagigitay natin ang stasyon ng posisyon. Sa lugar na ito, nakakapihirapan din. At inagbukan sa Joseph, si Anderson po. Kailangan natin makita. Bakit? Basta ano na. Bago ko. 24, Jerusalem Road. Marcel, natuloy sa mo, di ba kayo? Oo. At binigay mo yung pwedeng neto ng Black October. Kasama na yan. Mahilig sila sa magandang istorya. Luke, kwento mo kaya kung ano nangyari. Sige na, sabihin mo na. Binayaran ng military attaché ang dalawa niyang kapuhan para nakaw ng Barzel of God. At pinatay niya sila ang kabit. Baka lang hindi niya alam. Okay. Magaling po. Malapit ka, pero kulang pa rin ang sinabi mo. Galing silang Special Operations Unit. Hindi po ang gusto mo ng military. At malapit to, Mike. Malaki pa sa iniisip mo.
settle for her duty. At saka ikakalat ng Black October ang parcel compound. Mas marami pa dito sa maliit na piraso lang ito. Pati, hindi ko aabot sa libo hanggang 100,000 tao. Halos ka na dito, kaya mo. Para sa akin, sila ay nabiging kaya. Pero hindi yun mangyayari sa Pinoy. Napakasama mo! Sama natin ngayon ang magiging katunggalito sa politika. Sanggang Tikit. For real. After Sunday. Magandang tanghali po. Oras na para sa mahilig na balita. Ito yung tatlong ngayon favorite natin. Ngayon beses ko natin ang nawakan kami. Dito sa Dagupan City. Every day, it's an adventure of a lifetime. Welcome to your eighth escape. Tarzan, it don't matter if you're black or white. Race experience. Trouble is your new best friend, Mr. Boss. Live nuttier ever after. Nutty Professor 2. When in danger, call the Bark Ranger. Team Edward. Team Jacob. City Day never ends. One night of quest. Start your next adventure with new time movie hits on GTV. Ang high school blackening mo, boto postura, ang graduation pictorial, at ang mga artist, ang kanilang mismong guro, kwento may puso. Laruan mo kang dito. Pero po, isa. nila yung sisisi sa Black October dahil alam nila na hindi yung totoo. Sino nga?
ay hihinto ang posisyon sa ikalabing isang istasyon sa lugar kung saan itinako sa krus si Jesus. Ang pagbago sa krus ay isang uri na masaklap na pagpapahirap. Habang nakahiga siya sa krus, si Jesus ay ginapit sa krus gamit ang pako na tumusok sa kanyang mga kamay at paa na nagdulot ng sugat at pag-agos ng kanyang dugo. Ang ilalim ng krus ay pirming nakatayo sa pagitan ng mga bato at upang hindi bumagsak ang katawan ay pinutol ito sa pagitan ng kanyang binti at ilalim ng mga paa.
home can't relieve, use Alofas. Relieve the sticks for up to 8 hours. BPI helps you do more with BPI Motorcycle Load. Dahil alam mo, may pagkaan ng gas nito. Do more with BPI.
Hello, Ma'am Ann, live in Ilocos. Good evening. Pasensya na po, busy. Naglinis ako ng aquarium. Kapanglaw. Actually, sasabay ko talaga kung nabuhati ko sa bansa. Kayo po ba si Miss Monreales? Opo. Sulat po galing sa korte para po sa kaso ng pera mga Monreales. Sige, tanggapin mo. Pagkira na lang po dito. Salamat po. Special. Patay ko sa iyo yan. Sa ginawa mo para sa akin. Maaga ka na kayo, Raj. Kumatanong lang ako ng utang mo. May kung hindi dahil sa'yo, baka hanggang ngayon eh. Iskal ka na. Simple lang ang hindi nito mo. Ang taas ang gain ng pera na yun. Tinatawag ko ba sila? Para sa atin, bago lang ang 20K. Pero para sa mahalin, siguradong iikot ang photo. Bravo ko din nag-join sa akin. Nagugulo ko sa buwan ng pera. Magsising leksyon sa lahat. Dahil kahit sino ang pwedeng magba at magnakaw sa atin. Katuloy. Sanda ko sana itong tricycle ko sa'yo muna eh. Hindi mo ang pagtubos. Check ko kasi ako kapatid kalit ko naman eh. Kahit na, ibang din ko muna. Hindi na kailangan ko ito talaga. Gusto mo, kaya papasada tayo. Kaya kita sa bambuli. Kailangan talaga eh. Para sa biyansa. Ano na? Hindi na po kayo pansin para kay Tera. Mapansin mo na to dali. Hindi na po kayo pansin. Ate ba ka na?
Stream now on iTunes, Spotify, Apple Music, YouTube Music, and other digital music stores. Ang mga estudyante nito, puro postura sa kanilang graduation pictorial at kanilang makeup artist. Ang kanilang mismong guro ang mga kwentong Janice. Bye-bye everyone. Maraming salamat po. Pasensya na busy ang host. Balikan ko po kayo ha. Mag-play ako after this.